Laro na ikaw. Laro ka lang, Diamond. Lalaro si Diamond. Sinuwerte ka sa Tok Tok Tok, 1,000,000. Pasok, hatid ng Biochesed. Tama kaya ang hatid ng Mel and Joey. Laro lang ikaw dyan, ha? Cream Silk. Laro mo lang yung unan. Sige, laro lang, Dayang. Laro lang si Dayang. Sa kanilang order, Juan Manuel Marquez ang dinamita ng Mexico. Sa ating order, Emmanuel Manny Pacquiao ang pambansang pamaho ng Pilipinas. Nagharap sa boxing ring taong 2004. Nagtapos ang draw ang una nilang pagharap. Taong 2008, muling nagtuos ang kanilang landas upang tapusin ang dapat tapusin. Magkakaalaman na kung sino ang mas matindi sa ibabaw ng boxing ring. Tutugtukan na ang unfinished business. Dahil yung muling pagharap na inaabangan natin lahat. And how will Manny Pacquiao to? Ito mga nilungan sa punches. Ito mga